Formal nang inilunsad po ang JDV Corner sa Dagupan City National High School at Manawag National High School matapos lagdaan po ang Memorandum of Agreement sa pagitan po ng JDV Corner Foundation at mga opisyal ng dalawang paaralan noong Hunyo 5 ng taong kasalukuyan. Pinangunahan ni Pangasinan 4th District Representative Gina De Venecia ang pagbubukas ng proyekto kasama sina Mayor Belen Fernandez, School Division Superintendent Marciano Soriano, DCNHS School Principal Willie Geba sa Dagupan City. Sa Manawag National High School naman ay kasama ni Congresswoman De Venecia sina Mayor Jeremy Ajerico Rosario, Pangasinan 2nd Schools Division Superintendent Vivian Luz Pagatpatan at School Principal Daisy Mayola. Ayon kay Manay Gina De Venecia, layunin ng JDV Corner na maipakilala sa mga kabataan ang buhay at mga nagawa ng kanyang kabiyaka ang yumaong 5-time House Speaker Jose De Venecia Jr. na nagmula sa Dagupan at nakilala sa pagsulong ng mga programang magbibigay ng trabaho sa maraming Pilipino kabilang ang OFW program at mga proyektong pangkaunlaran sa ilalim ng Public-Private Partnership. Aniya, mahalagang malaman ng mga estudyante ang kasaysayan at ambag ng mga leader na nagmula sa kanilang lalawigan upang magsilbing inspirasyon sa susunod na henerasyon. Ilan sa mga mahalagang proyektong legislatibo ni JDV ay kinabibilangan ng programang para sa mga overseas Filipino workers na kanyang itinaguyod, ang pagpapaunlad ng mga pandaigdigang lungsod tulad ng Clark at Bonifacio Global City at ang pag-akda ng Build, Operate, Transfer or BOT law na ngayon ay mas kilala sa ilalim ng Public-Private Partnership or PPP initiatives. Isang patakarang pang-ekonomiya na naging isa sa mga pangunahing tagapagtaguyod ng modernong pag-unlad ng Pilipinas. Ang JDV Corner ay isa sa mga pangunahing bahagi ng JDV Legacy Project na layuning isama sa curriculum ang buhay at mga nagawa ng yumaong mambabatas at lumikha ng isang JDV website na magsisilbing digital na imbakan ng kanyang buhay, pamana at serbisyo publiko. Ang JDV Corner ay magsisilbing espesyal na bahagi ng mga paaralan kung saan maaring magbasa at magsaliksik ang mga mag-aaral tungkol sa buhay, pamana at mga kontribusyon ni Jose De Venecia Jr. sa bansa at sa lalawigan ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.